Ayan, hello guys! Welcome again to my channel. So, today's vlog, magmumukbang si Mrs. A ng papaya na hinog. Ayan. Na may sili and suka and asin. So, hindi pa naman siya talagang hinog na matigas pa siya guys. Oh. Ito yung mga gusto ko kasi crunchy siya. So, tingnan natin kung maubos natin. So, bago ako mag-umpisa, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, to like and comment, and click the red button para ma-update kayo sa aking susunod na mga videos. So, ayan guys, samahan niyo akong mukbangin na natin. So, kanina may hiniwan ako kanina guys, para madali na natin makain. Sarap nito, fresh pa. Kapipitas ko lang. Matamis na siya. Ganyan kadami. Isang piraso lang siya pero malaki. Yummy. Wow. Hindi siya masyadong manghang. Marami yung sili. Ayan. Lumutang-lutang yung sili. Nandito na naman si Mrs. A sa likod bahay niya. Dito naman ako gumawa ng video dahil mas stress ko. Manghang siya ha. Medyo mahirap pa siya nguyain kasi matigas pa siya talaga. Dilaw lang siya talaga. Tumatalab na yung hanggang sa mouth ko.
Manghang siya, guys. Parang nasa bundok lang si Mrs. A. Dapat ko na maubos ba? Seryoso masyado yung Mrs. A. Kunti na lang siya, guys. Yummy. Langaw. Next month, pwede na siguro marepresent yung aking saging na naman. May saging na naman si Mrs. A na titibayo. Yung dito. Magbulang na siya. Mukhang marubutan nito ngayon, guys. Sarap eh. Matamis-tamis na siya. Wow.
na siya ha. Ba't kaya? Kumakagat lang sa lips. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad.